Ngayon, magluluto tayo ng beef steak. Sisig. Nilagyan ko ng 3 itlog. Ayan. Tapos halu-haluin lang natin yan. Hanggang sa maluto ang itlog. Huwag masyadong lutuin. Tama-tama lang siya. Ayan, diba? Masarap yan. Nakabili kasi ako ng beef steak na pang sandwich. Since ayaw naman kainin na may sandwich, ayan, ginawa ko na ng beef sisig. Yan, naghiwa nga ako ng garlic, red onions. Yan, lagyan ko na rin ng bell pepper. Yan. Kinat ko lang siya ng pa-cubes. Ayan, ang beef steak natin. Thin slices, para siyang ground pork. Ayan, pang sandwich siya, pero since nakakasawa naman lagi na lang sandwich, naisipan ko gawing sisig. Ayan, lagay ko na yung garlic, onions. Diba? Masarap to. Ayan. Anyway, olive oil pala yung nilagay ko na oil kanina. Ayan na siya. Ayan na. Ilalagay natin ang ating beef stick. Madali lang siya maluto. 2 to 3 minutes lang. Huwag masyadong tagalan ng pagluto kasi titigas siya. Ayan na siya, diba? Sarap yan. Promise. Ayan na siya, oh. Yan. Nilagay ko last yung bell pepper. Kasi madali lang siya maluto, eh. Ayan na siya, oh. Lagay ko yung steak seasoning yan. Nakasama dun sa package. Sa pack. Ayan. Tapos, lalagyan ko naman siya ng paminta or pepper. Ilagyan ko ng konting soy sauce. Ayan. Tama-tama lang ang lasa. Huwag masyadong marami kasi masyado na maalat yun kasi nilagyan na natin ng steak seasoning. Ayan siya. Ayan. Oh, ito nag-ano na rin ako yung French fries. Binake ko lang para healthy siya. At the same time, tipid na rin sa mantika. Ayan na. Ay, nilagyan ko ng lemon. Sarap to pag may lemon, eh. Diba? Ayan. Ready to serve na yan. Diba? Oh, sarap-sarap niyan. Sarap-sarap. Sarap-sarap. Ayan na siya. Si-serve na natin yan.
Ayan na. Nakalimutan ko lagyan ng itlog. Ay, inulit ko ulit, lagay ko sa stove at ayan, lagyan na natin ng 3 itlog. Ayan. Madali lang naman siya. Ayan na siya. Diba? Okay. Ayan, ready to eat na yan. Sarap-sarap yan. O, diba? Saan ka pa?